Usap ko. Baka sabat ng sabat. Diyan na lang, sa dulo. Po, sige. Ayan, dyan na lang. Matatakpan. Okay, pwede rin dito. Takpan niyo yung karamo. Ay, lista na lang. Labas mo pa yung bangs. Mayabang na po. Hindi ka mag-post. Hindi ka mag-post. Mayabang na lang. Oo. Pang galawin mo yung muscle mo. Kahit ka naman pala, tuloy ko sa imo. Yung mga nag-swimming.